Tala Idol SUV sumalpok po sa nakaparadang truck matapos umanong makatulog ang driver. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sugatan ang driver at isang pasahero ng isang SUV matapos sumalpok sa nakaparadang truck noong hapon ng Sabado, ika-21 ng Marso sa kahabaan ng National Road sa Barangay Santa Maria, San Jacinto, Pangasinan. Ayon sa inisyal na investigasyon, nakaparada ang truck sa gilid ng kalsada nang sumalpok ang isang SUV, lulan ng 6 na katao. Hinihinalang nakatulog ang driver ng SUV habang nagmamaneho na dahilan ng insidente. Agad na naisugod sa pagamutan ng mga biktima kung saan kinumpirma rin ng sumuring doktor na walang nakainom sa mga driver ng dalawang sasakyan. Samantala, isinuko naman sa kustodiya ng pulisya ang mga napinsalang sasakyan para sa tamang disposisyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.